Dahil tuli ka na, gusto mo naman ligaw at magka-girlfriend. Pupunta ka na ng gym at magpapalaki ng muscle para habulin ng mga naggagandaan at nagseseksihang mga babae. Teka lang, panoorin mo muna ang video ni Tutoy Talino para matuto ka kung paano mo sila mapapaibig. Ang una mong gawin ay tignan ang wallet mo kung may pera ka. Kung wala, matulog ka na lang. Kung may pera ka, trabaho at ipon, pwedeng-pwede ka nang magka-girlfriend. Tandaan na kapag ang palay ay naging bigas, may bumayo. Lalaki tayo, kaya dapat tayo ang provider at handa kung sakaling makabuntis. Next, humarap ka sa salamin. Tignan ang sarili kung mukha kang tao. Amuyin ang kilikili. Kung medyo nahilo ka, maligo ka muna at mag-toothbrush. Kung may bulok ng ngipin ka, ipapasta mo muna at magpalinis sa pinakamalapit na dentista. Ayaw kasi ng mga babae yung may itim sa gitna ng ngipin ng boyfriend nila. Piliin mo din yung mga damit na isusuot mo. Huwag masyadong madaming accessories, hindi ka naman Christmas tree. Huwag ka din magpapakulay ng buhok, mapagkakamalang ka lang na adik. Gusto ng mga babae yung mukhang disente, yung ordinaryong Pinoy na malinis, mabango at mukhang maginoo. Doon sila napapatingin. Ngayon, panahon na ba para mag-gym? Hindi, at hindi naman ito requirement. Hindi lahat ng babae ay gusto ng macho at gwapo. Tandaan na naa-attract ang mga babae sa mga matatalino, funny, romantic, mabait, suwabe at maginoo. Isipin mo na lang yung mga leading man sa movies. Gagawa ako ng video kung paano maging leading man, kaya mag-subscribe ka. Kung gusto mo talagang magpalaki ng muscle ay okay lang, basta tandaan mo na hindi lahat ng nasa gym ay tunay na lalaki. Mag-ingat ka lang kasi baka mapaluhod ka at mapasubo sa laki ng membership fee. Ngayong mukha ka ng tao, dapat matutunan mo din kung paano makipag-usap sa babae. Konting class naman kapag nagsasalita, hindi yung basag yung boses, yung parang hihingi ng kanin sa karinderya. Ate, kanin pa nga, kanin pa. Huwag ganun, huwag boses mahirap. Kahit mahirap tayo, dapat tunog edukado pa din. Dapat, "Waiter, can I have another cup of rice? Thank you." Huwag ka din sisigaw sa labas ng, Jennifer, I love you. huwag mo din sila sasabihin ng, Wow, sexy. at San ka punta, be? catcalling ang tawag doon. Bastos yun, matuto tayong rumispeto sa babae. Gusto din ng mga babae sa mga confident na mga lalaki. Huwag kang mahiyain at papatay-patay. Huwag kang mabubulol at manginginig sa harap ng crush mo. Sa sobrang kaba mo, baka mautot o matay ka pa sa harap niya. Huwag ganun. Dapat may paninindigan ka at alam kung paano dalhin ang sarili. Dapat mo din iwasan ang pagiging mayabang. Hayaan mo na sila ang makadiskubre ng mga angkin mong galing. Huwag kang pasikat at pabibo. Halimbawa, "Hi Jennifer, ang laki ng muscle ko, no? Pakis naman." Huwag ganun, manyak yun. Dapat, "Jennifer, tulungan na kita dyan sa dala mo." Wow, Rodrigo, ang laki pala ng muscle mo. Salamat ha. Oops, nalaglag yung panty ko. Ganyan ang diskarteng malupit. Malaking advantage kung kaya mong magpatawa. Kung hindi ka funny, wag mo napilitin. Mas nakakainis yon. Maging totoo ka na lang at natural. Dapat din friendly ka kahit kanino. Para sa oras ng panliligaw, boto sila lahat sa'yo. Huwag ka lang masyadong friendly at joke ng joke, baka bading na ang tingin nila sa'yo. Dapat saktong funny, maginoo, may respeto sa babae, at ang secret recipe ay maging mysterious. Huwag mong ibibigay ang lahat tungkol sa'yo.
Mas maganda kung may mga hidden talent ka at interest na unti-unti nilang nadidiskubre. Ay, Rodrigo, magaling ka palang mag-gitara. Jennifer, para sa'yo itong kantang to. Sa ilalim ng puting ilaw, sa ilalim ng buwan. Kung nahanap mo na yung babaeng gusto mo, maglakas loob ka na yayain siya ng date. Huwag kang mahihiyang yayain siya. Titigan mo sa mata at sabihin ng diretsuhan na, gusto kita, Jennifer. Pwede ba tayong mag-date? Kapag mukhang kinilig, may pag-asa ka. Kung hindi pumayag, ay matuto tayong tumanggap ng pagkatalo. Hindi lahat ng babae ay magugustuhan tayo. Pero kung may maliit na pag-asa, ay ipaglaban mo. Kung wala talaga, isuko mo na, marami pa dyang iba. Nag-enjoy ka ba sa video na to? Huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-comment